Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Thank you po. Kasi po si Ma'am Patricia, thank you po, sponsor sa Japan, thank you rin po. Ito hindi tayo marunong maging check. Ganda mo magtambo na. Thank you po sa inyong sponsor. Nagtitiwala po sa amin sa mga. Members na ito sa tulong niyo.
Hello mga manoy, hello mga manay. Ngayon magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Miyerkules. Simbang Baklaran po. Medyo busy po ako ngayong araw na to dahil marami po akong nilakad. Unang-una, syempre nag-alala ako dun sa aking uday na kagabi na-confine sa hospital. Pero salamat po, tawa ng Diyos naman po okay na po si uday. Pwede na po siyang lumabas sa hospital anytime from now. Nag-message na po sa akin si Uday. Yan. At isa pa po, kaya ako nasabi kong busy kasi nga nilakad ko po yung mga pinadala sa akin ng mga sponsors natin. Yung una ating sponsor na si Ma'am Julie Martinez ng Kuwait na nagpadala ng pera, nagkakahalaga ng 6,588. Pero ang actual pong natanggap po ay 6,452. Then, yung ating namang isang sponsor na taga-Japan na pinangalanan ko na lamang po na si Ma'am Generous kasi ayaw niya po magpakilala, ayaw niya maibigay yung kanyang identity. Kaya sabi ko, binigyan ko na lang siya ng pangalan na Ma'am Generous kasi generous naman talaga siya. Nagpadala rin po siya ng 4,002 pesos. So, naparehas ko na po yung nakuha at natanggap. And then, ipinadala ko na po yan. Kaya lang, nakiusap ako nagsabi ako kay Ma'am Julie. Sinabihan ko siya na, Ma'am, medyo kinapos na ako sa budget ko. Kaya, ibabawas ko na lang yung charge doon sa ipapadala niya, doon kila Ma'am Emma. So all in all po, ang matatanggap nila Ma'am Emma lahat ay bali 10,000, dapat 10,452. 54 pala. Yan, 54. Kaya lang po, dahil nga merong charge na 315, so ang kabuuan na ipadala ko kila Ma'am Emma ay 10,135. So, nandito po yung resibo na natanggap na ni Ma'am Emma, yung pinadalang pera ng mga sponsors. Yan. Bala ko po saan talagang hindi yung bawasan. Ang nagkataon lang po na short na rin po ako kasi yung sa pinamasahe. Kasi doon ko po yung kinuha sa Bikutan. Dito kasi sa lugar namin, offline yung Cebuana offline. Tapos yung LBC ayaw naman magbigay kasi hanggang 2,000 lang daw ang kaya nilang ibigay. 4,000 yung ikukolektahin ko dun sa LBC yung galing kay Ma'am Generous. So napilitan ako pumunta ngayon dun sa Bikutan. Doon ko na kuha yung pera dun sa LBC, tapos yung isa dun sa Cebuana, M. Wheeler. Yan, okay. So, wala muna tayong shoutout mga manay. Gusto ko lang po magpasalamat sa dalawa nating sponsor na nagbigay ng maagang pamasko kila Ma'am Emma Morales sa Morales family. So, kung ano po yung bili ng mga nung sponsors, yun po yung sinabi ko rin yun din ang yung eksaktong sinabi ko kay Ma'am Emma. Kasi ang sabi ni Ma'am Julie, yung pinadala niyang pera ay pangpasweldo dun sa
sa tutor, which is 3,000. Tapos yung natitirang 3,000, bibilihan ng vitamin C Rian, bibilihan ng yung kakulangan ng mga reading books niya, and then bibigyan siya ng 200 pesos, at yung matitira doon ibibigay kay Sir Eddie para panghanda niya raw kahit kahit nakalagpas na yung birthday, kasi gusto ni Ma'am Julie na bigyan siya ng pa-birthday. So yung padala naman ni Ma'am Generous ay para kay Rian talaga yon, kaya lang nagbilin din siya na bigyan ng 1,000 pesos si Russell. Yan. Tapos yung bahala na si Rian kung magkano ibibigay niya sa papa niya. Baka bigyan ni Rian ng 50 pesos lang papa niya. Pero hindi naman siguro eh. Anyway, maraming salamat po sa ating dalawang mabuting kalooban ng mga sponsors, si Ma'am Julie Martinez ng Kuwait. Thank you po, ma'am. At kay Ma'am Generous ng Japan. Thank you po, ma'am. Kilala ko po si Ma'am Generous, kaya lang ayaw niya nga pong ipagkalala yung kanyang pangalan. Alam niya na po yan kung sino po siya. So maraming salamat po sa inyo. At ako po yung higit nagpapasalamat sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa aking mga followers, dahil umabot na po ako ng 13,000 subscriber. Yes, palakpakan tayo. Yan. So maraming salamat po sa aking mga viewers and subscriber. Thank you po sa palagi ang pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel. Pero huwag niyo pong kalimutan na suportahan at tangkilikin din ang bagong channel ni Rian, na maya-maya po ay mag-upload din ako ng isang video doon sa ni Rian. Panoorin niyo rin po para mas lalong dumami po ang kanyang views. Okay? Maraming salamat po muli. Ito po muli si Hil at ang Hilbal Channel lang nagsasabi sa inyo na naway pagpalaan tayo ng pong may kapal at ingatan ng bawat isa sa atin, ilayo sa anong pamang kapahamakan at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaispan. Maraming salamat. God bless you all and Diyos mabalos!